Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Action Radio. Sanon ang iyong pamatian. Istasyon nga nagkapalaplag sang kamaturan. Babakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magkapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita, magdala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kaulog kanay, sa bisan ano at kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagkain nga ipalapnan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1.
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga karong nga adlaw Sabado, pitsa 20 na bulan sa Marso tuig 2021. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, national, blatter entre, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyu diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Pila sang aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sang aton mga balita lokal drive-thru vaccination kag pagpahamtang sang vaccination center sa mga mall sa Bacolod ginatun-an sang EOC. Pag-recover sang masobra 2 ka kilo sang siyabo sa siyudad sang Bago sang RDEO 6 nakabulig sa nako mapahagan-hagan ang supply sang siyabo sa Bacolod kag Negros Occidental. Si Mana Santa ginahandaan na sang Nokpo. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Nagdangat na sa 50% nga kadamuon sang bed capacity sa Metro Manila ang okupado sa mga pasyente kasunod sa natabo nga pagtaas ang kaso sang COVID-19 damlag lang. Suno kay isolation czar kag DPWH Secretary Mark Villar, ang Metro Manila pa lamang sa karon ang mayara sang pinakadamo nga mga pasyente nga ginaukomodar sa pasilidad. Dugang pa ni Villar, magluwas sa Metro Manila, mayara naman sang bastante nga quarantine facilities sa palibot sang pungsod ukon may 16% nga national average. Suno pa sa Tiglikom, mayara sang kabilugan 602 ka mga quarantine facilities nga napatukod ang DPWH sa bilog nga pungsod nga mayara sang total bed capacity nga nagdangat sa 22,352. Din pa siguro man ni Villar nga magapadayon ang ila ginahimo nga pagpatukod sang mga quarantine facilities sa palibot sang pungsod sa diin target labuton ang 720 ka mga quarantine facilities sa masunod nga bulan ukon 26,099 nga kadamuon sang total bed capacity. Halin sa pagsugod sang pandemya, karon ang may pinakataas nga ginigo sang COVID-19, 7,000 kada adlaw. Pinakataas ini halin sa magsugod ang pandemya. Bagay nga karon ang aton gobyerno, nasyonal, probinsyal kag lokal nagahimo sang mga tikang agod mapunggan ang pagsaka sang kaso sang COVID-19. Ang pila ka mga pagalog sa dalom sang General Community Quarantine ginbalik naman sa uno. Lockdown dire kag subong man ang pila naton ka mga lugar ginpaidalom naman sa ginatawag naton istrikto nga pagpatuman sa mga health protocol. Labi na
nga daw hindi mapunggan porte nga pag-ibwal sang pagsaka sang kaso sang COVID. Nga posible ang nangin kabangdanan sini amo ang paghalog kag kuntani pagbukas sang ekonomiya. Sa baylo nga mapahagan-hagan ang kagaw nag-ibwal ini. Nga amo karon ang dako nga problema sang pungsod Pilipinas. Dito gid sa NCR, amo gani nga may palayag ang departamento sang ikayong lawas nga ipang-recall anay ang mga bakuna sa probinsya kag ibakuna dito sa mga frontliner sa NCR. Nga mo man nag-react mga ni ang mga gobernador sa bilog nga pungsod Pilipinas. Pero siling sang departamento sang ikaayong lawas, hulamon lang ang mga bakuna. Kinanglanon man nina sa mga probinsya, ang bakuna mo gani nga iban, damaano naman nga magtupa ang bakuna para nga ipabakuna sa mga pumuluyo nga magaganagan man ang COVID-19. Sa karon kay hindi mapunggan ang pag-ibwal sang mga ginigo sang COVID-19 ti i-recall. Pero ginklaro kagin sabat ini sang DOH nya India. Gin hulam lang ukon hulamon lang. Aksyon Radio Philippine Standard dahil las 4:06 morning na sa bilog nga dakbanwa sa Bacolod. Kamusta kamo? Sabado subong wala opisina. Kamusta ang syudad sa Bacolod? Kamusta ang nagapauna nga presyo sa merkado? Kamusta mga balita ang nagtuluhaw sa sulod sang 24 oras? Kamusta na ang mga dalanon? Ang biyahe sang aton mga driver, kamusta? Ang pag-ibwal sa presyo sang gatong, kung mag-ibwal dako, kung mag-rollback katiting. Amoy na ang nagkakatabo subong. Problema dire, problema dito. Pigaw na. May pila pa ka porsyento nga paandam sa mga dipasayro nga salakyan, posdakan pa sang mataas nga presyo sang gatong nga panghakroy ang aton mga driver ka grupo sang transportasyon. Kabay pa, ipangamuyo naton nga hindi madalasa ang syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental sa wala untat nga pagsaka sang kagaw nga COVID. Dito sa Manila, grabe gid. Pinakataas nga nagluntad halin sa pagtuhaw sang pandemya, 7,000. Forte, hindi maagwanta ang pagsaka sa kagaw. Wahapin, ano ang natabo? Ano ang nangin kabangdanan? Amoy na karon ang inapungkuan ginatun-an sang National IATF kag subongman sang administrasyon kung paano ini sanggon ang pag-ibwal sang COVID-19. Aber, preparado na ang aton patrol sa sini nga mga tinion. Balita sa patrol. Opdan kita ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin, morning. Sean Fred, good morning. Sa aton pinalangga ka mga tagpalamati, good morning. Subong adlaw-ti Sabado, way ubra. Ang kalabanan sa karon sa sining kagahon, ang nakita naton unan talupang danaksyon na Fred, ang dalan sang lakson sa sining kagahon masyado ka tawhay. Pero naglabay kita sa area sang Lagun, jutay pala ang naga-jogging. Sagwa magyapon o kung sa sulod? Sagwa action na Fred, wala sila sa sulod. Ra lang sila action na Fred sa pang naga-jogging ang iban gawokaton kada sa gwa sang Capitol Lagun. Pero ang iba naton nga mga kauturan along sa area sang Lagun action na Fred kun skilid, may mga nagabaligya man kape kaga iban pa. Kaga iban pa action na Fred, and at the same time action na Fred iban action na Fred ga kwan ga panigarilyo ga Historia ani ang ginamin ko diri action na Fred ang mga naga kwan bala ang mga call center agent action na Fred
ang patrol naglabay diri sa area sa City Public Plaza masyado ka tawhay aksyon na predo pero masanag ang aton sining Bacolod City Public Plaza. Diin may mga utod man kita diriya, especially ang mga taxi driver action na pred ang nagapangapi sa sining tinion sa kilid man sang plaza action na pred may ara mga baligya sa kape ibin ang mga taxi drivers sa karon action na pred ari dis kilid kahulat man sang mga pasahero. Ang sitwasyon karon sa dalan sa Rizal, masyado pa ka tawhay aksyon na predo. Only ang mga motorsiklo ang nagitanta ng tricycles ang amuli kinakabig na kada kaagahon aksyon na pred ginakabig ta balang hari sang dalanon. Ang ibanderiya ara lang sa area sang Rizal Lacson gahulat man sang mga pasahero. Ang balik kita sa dalan sang Lacson, syado ka sanag no sa sining tinion action na Fred. Diin ang dalan sang Lacson may mga nagalabay man nga salakyan sa karon ang ining halini sa area sa Barangay Bata kag Mandalagan action Fredo. Sa akin di pasahin going I believe sa area sang Libertad temprano pa nga nagabiyahe. Ang area naman sang Galo action na Fredo tawhay man sa sining tinion although may mga pick up man no sang basura na mayo lang gani ni kayang IPM temprano pa pick up man sang basura kabay pa halos ang iban ang mga subdivisions sa Ang IPM nga panghakot na panghakot na sa basura amo gani ga pangabay kita ga pakitluoy kita ang Patria Village na nimaho na. Oh, gali ang mga buting ganun mga subdivisions tarag sa lang dilagi na sulod. Hindi may schedule ina pero karon nga semana wala gid mahakot so gapakitluoy man ang mga pumuluyo sang Patria Village. Sa una gadiman subong niya gapakitluoy dumduman nyo man ang amon basura gapanimaho na kami. IPM, calling IPM. Oh, hindi lang sa mga main streets ha, dapat even sa mga subdivisions. Kaya ang importante diriya, possible dumdum call to action na Fred. So may Patricia nagliligad to. Biko gani temprano pa may Christmas tree. Kaya na bala mga design sa Christmas tree galing kiti mga basura pamutang sa puno sang kahoy ginpakabit na lang para matalupang danman sang IPM action na Fred. So kabay pa hindi lang sa mga main streets hindi lang sa mga main streets sa pick up sa mga basura kundi sa kabilugan even sa mga subdivisions. By the way action na Fred, so talking about subdivisions may information kumbot kung ano ka matuod ni man kisa road diskarte kagambal sila iyang pwede may ara ka mo da bisan pang yosi-yosi lang muna action na Fred may ara ang miyembro sang IPM kapangayo kung kaisa mo pang yosi-yosi lang para pisan maglabay sa ila. But anyway, action na Fred ang patrol ari na diri sa area sang Burgos Public Market. Amat-amat na action na Fredo sa pagbukas ang pila naton ka mga kauturan para sa ila sining baligya sa sining tinion action na Fred. Kunti subong nga adlaw Sabado at least para may idea ang aton sining mga kauturan kung bala pila ang presyo karon sang isda, pila ang presyo sang karne para temprano pa kung magpamalaklon sila at least may idea ni sila action na Fred insekta subong kagahon diri sa area sang Burgos Public Market at least para may idea man sila action na Fred. Ang iban diri ga-deliver sang ice, ang iban ga-deliver sang manok, ang iban diri isda sa tubang sang Burgos Public Market. Kinamat-amat na nila diri action na Fred no, sa pag-plaster ang iban ginapasulod pagit lamang sa sining mga tenon. Isda mo pre, ara na? May ara na ka na isda, way pa? Way pa? Way pa kuno action na Fred ang iban no gahulat man sila.
laragway subong aksyon na Fred sang sulod sang Burgos sa public market. May ara naman ga display no sa sining tinion. Sa sining tinion. Si Parimayo ready na ha. Bago lang siya, bago pa lang plaster sang iya sining mga isda aksyon na Fred i-check taman ang sulod sang kwan sa sulod sang baligyan bala sang karne aksyon na Fred. Si Mayo, ano available mo da, May? Ha? Marot sa. Oh, marot si marot mo pila pre? 150. 150 si marot. Bang Russia pre? Bang Ross 200 may ganubo. Si Bang Ross 200. Way gano po. Ayos pre. Thank you. Oh, amo magyapon aksyon na Fred, no? Pero lauman medyo barato siya subong lauman tani aksyon na Fred. I think hindi ko magsala antes magsimana Santa ni aksyon. Fred. Subong barato pa na. Oo. Pagsulod sang Semana Santa, maibual na siya. Oo, amo na ang lauman tagagamo ni aksyon na Fred ang mga bantayan ta sa sining tiniyon aksyon na Fred. Ti subong ya medyo barato base mag Semana Santa o ante Semana Santa mahal na. Ayos. Uy, gwapa oh. Si gwapa. Gwapang kabaligya. Sexy. Sexy man ang isda, no? Ha? Good morning. Oh, good morning. Oh, ano ni? Lagaw nga laki. Lagaw nga la. Tingala ko, action na Fred. Sexy ang kabaligya. Kay baligya yan, lagaw nga laki. Oh, ang lalaki mo, ang lagaw nga laki pila? 160. 160 action na Fred. Ang lagaw nga laki. Oh, nga mataan mo subong pila na sa subong day? 140. 140 kagang ini ho. Para 140. 140 ang karaho. Thank you Gidaya. The reaction na Fred may mga panalagko man sa karono. Pero way pa ni na ari pala sa banyera. Way pa na display action na Fred in mga panalagko no. Pero ang nakitaan taman ng ibang reaction na Fred marot kaga iban pa ang kalabanan the reaction Fred mga marot. Dugay makita wala idea kung pila na subong ang mga pakinason action na Fred. Mangkuton tabali ang mga gabaligya sa pakinason ang available subong bagungon. Bagungon mo dahil pila subong 40 kilo. Tagbuan 40 ang kilo action na Fred. Pero may crablets di action Fred. Gusto mo ni crablets mo dahil tagpila ni 120. 120 action na Fred. Gagmay niya nga kasag. Pero crablets na gid. Pero kikwaan na gid ni siya action na Fred sang alo ka ba? Ang available man diri sa karon ang pasayan gagmay. Ano yung klase nga pasayan ni gagman man ni? Tulan. Tugan? Ha? Tigre. Oh, pila ni siya? Ang kilo tag 240. 240. And katapusan tayo niyo. Oh, sisi. Tag 20 baso. Tag 20 ang baso action na Fred. Oh, nabis man ni siya. Kilawon action na Fred, no? Ang sisi. Ginakilaw ko ni kung kaisa, especially dabalang labas pagkatama action na Fred, the best ni siya. Nga idea karon action na Fred sa ato na Migo, magkutunta bala si Migo. Migo, subong nga, pila na subong ang presyo sa baboy? 216 kilo. 260, medyo nagnubo na siya kumpara mo nagligat. Oo. Kaya nagligat, 280 to, no? 280 to 70. Oo, pero subong niya? 260. Inaya, karne na na. Oo. Karne na ni siya action na Fred, pero sa mga cutting stock, lagay isa ning pork chop, tagpila siya. Pareho lang. Pareho lang ang pork chop. Ang presyo subong sa tiil karon at this point. 180 kilo. Oo, ang ataya. Pareho lang. 180. Oy, may available gano ano niya baka ukon. Baka action na Fred, pila na siyang baka mo subong bigo. 290 kilo. 290 ang kilo. Yos, ang para siya. 115 paras. 150. Sir, thank you sir. Action na Fred, tupad sang sining baligya sa mga crablets. May baligya man nga baboy action na Fred. At least para may idea man ang aton sining mga kauturan nga temprano pa paglakaton sa merkado diri sa Burgos and at the same time magpamaligya pagpamalaklon man abi sang isda, utan abi kag iban pa no, baboy kag mga karne. Action Alvin. Yes, sir. Dason nga simana ko di pitsa 20 subong. Pila kadlaw lang tapos na ang Marso, masulod ng Semana Santa. Sigurado
Ining pizza 31, pagka pizza 1, sugod na. Lunes Santo, sigurado ako ang pinakabakal sa merkado, mga uga. Oo, pamangko tagid action na Fred, no? At least na muno mo, mangitagid kita ya action na Fred, mga nagabaligya sang uga as to kung taga pilaman, no? Ang presyo sang uga action na Fred, sakto na. Ti puhara, ang iba niya kung hindi kakaon abi karne, ti buhin-buhinan mo. Ang hambal nila, hindi kakaon isda, kahit papano ya, at least magpuasa ka sa isda. Bakal na mga ugabalingon, pinakas, binoro, amo nang mabakal. Preparasyon bala, kaya man ti wala trabaho, kung wala laktan sa ibang nga lugar, stay at home lang, ambot silingon ti preparado ka na. Ngadlaw-adlaw nga tanan bala, hindi ka na mag-Birnes Santo dan, sirado man ang baligyan. So ambot silingon, preparar ka. Subong pa lang, bakal ka na uga, bakal ka na mga itlog, bakal ka na mga panakot, preparasyon sa Semana Santa. Correct action na Fred, no? At least importante diya sa pagdumdum sining Kwaresma, at least ang aton sining mga kauturan, may preparasyon man, no? Preparar kagid, ina ko mainod ang bulsa. Apre okay man at 31 sweldo man, di ba? Bing na action na Fred, no? Sweldo man pagka 31 Miyerkules na, di kay Abril 1 Webis Santo. Kung kaisa Webis Santo action na Fred, of the na ipatalasin ang duha action na Fred. Oh, sa agaw pod pa kita may duty pakitas na. Oo, of the na may duty pa kita. Webis Santo. Pahuway kita pagkatapos alas 7, balik naman kita Lunes, pero ang bukas sa Action Radio Domingo di Paskwa. Yes, action na Fred. At least may tiyempo nga makapahuway man ang transmitter, no? Kahit pa paano para relax mo nang ginahambal nila action na Fred. Anyway, action na Fred, no? Amo ni ang pila ka mga obserbasyon karon sa patrol, especially ang presyo karon sa isda sa merkado, na lakip na diri ang presyo man sa mga karne action na Fred. Ini tanan ginadulong sa inyo sang may TC ang alkaline. Burgos sa public market with aksyon Papang Nixon Tahong. Ang kaaksyon nyo, aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:22 na. Bangon ron, oy! Sabado. Aber, bit-bit na alat, bit-bit na bulutangan, pangumpra sa mga merkado. Ina ko may unod ang bulsa para itpulo pamahaw karun nga aga. Tipo ng pamilya. Abi luto ka muna, namin sumong ginataan nga langka bla. Bakal ka tinuktok ginataan nga langka. Bakal ka munggo. Pagkatapos, baklan mo paras bla baboy. Baklan mo batuan kag paitan sos. Kampyon na damuon mo gata bla ng ang gata ispisogid sa pagkanamit. Tapos kung may sulusubra ang kwarta mo, bakal kablada kuan ng Blue Marlin, kag prituhon, sos, porte sa pagkanamit ipamahaw. Pagkatapos ang gaserve si mo, ga-short slipot, nagwapusod, aragay, pagkanamit, wala topong ang pamahaw, karon nga kaagahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:23 na una nga hutong roll call naton karon nga kagahon. Kay John Randolph Ruben, good morning. Kay Ray Dotelios, kay Alex Puentes, kay Asuncion Pastor, kay Humalumina, good morning. Si Vanessa Mayo ara siya. Sunny Saturday kuno sa Minnesota. Katamyaw sa kay Noel Amara sa Canada. Kag Kilid-Jili sang Arizona State. Sige Kay Marilo Kahile, good morning. Kay Noel Amara. Malos man siya tamyaw kay Vanessa Mayo. Oy, happy birthday kuno. Dira kay Joseph Nonoy Yuringo sang Barangay Mandalagan. Si Alex Muntisari na.
kay Julie Derta Celestiar Hongko Taxmana. Dira sa London, good morning. Kamusta ang London, subong? Kamusta ang COVID, ha? Kay Milagros Morales sa barangay Maao. Advance ko no, happy birthday kay Edgar Morales. Kay Maylene Galino sang Qatar. Kamusta da sa Qatar? Kay Jocelyn Kalamaan, good morning. Kay JBL Luntayaw, good morning man. May lang nga pag-monitora, tagsagid kaagahon. Mabalik kami pagkatapos ini. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:28 na. Dira kay Pacardo Vicente Anale, good morning. Kay Elisa Biasong Gordon, kay Shabina Aquino, dira sa Saudi, da Monitor, kay Jubal Trinidad, kay Lovely Arlene Barrios, good morning man. Kamusta ka mo da? Okay lang. Sige. Ariglado. Mainit ang panahon. Anano ang mga balita karon nga aga. Ang bilog nga Visayas maka-eksperyensya sa magalumon nga langit nga may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan bangod sang easterlies. Pero puwerte no? Ang kainit kag kapaang grabe. Mahinay tubtob kasarangan nga uyop sang hangin
gikan sa nasidlangan pakadto na aminan nasidlangan ang mabatyagan sa bilog nga Visayas nga may kasarangan nga pagbalod sang kadagatan. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:29 na. Uy, ang libre nga medical check-up paiway anay kay Sabado subong. Pero kapanumdum kita nga abierto ang Life Extension Clinic nga Sabado subong. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:31 na. Si Judge Nap Diamantiga bugtaw na ni. Kay Betty Lau sa Binalbagan, good morning. Kay Ruben Tampos ang LTO. Kay Dr. Ray Balinsa sa Binalbagan. Si Toto Raul Alibugas na lunggaladlad nga nada sa pamahaw mo. Kay Roy Marino. Kay Pare Remias Arroyo, good morning. Kay Parinik Barkada, Canu Rivera, James Patalagsa, JC Sindico, kay Joel Perido, kay Munsing Syukon, kay Roger Aguirre, kay Lore Apurado, ba may dirbe ko no sila? Dira sa ila lugar, no? Kay Jobert Carion, kay Mayor, good morning, kay Jutay Pascuada, kay Lorini Canson, kay Buni Advincula, kay Bibitan, good morning, kay Engineer Nariel Bantay, kamusta ka? Kay Jerome Solinap, good morning. Dira kay Jimwell Agustin and family sa Kawayan, good morning. Kay Johnny Hidalgo sa Manapla, kay Marvin C. Dira kay Pare Erning Hurilla, morning. Kay Pare Estoy Querido, gabulog taw na sila. Karon nga kaagahon. Okay lang? O sige. Balikan ko kamo karon dugay-dugay. May obligasyon nang ako. Pero balik ako pagkatapos ni. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply
ng 110 milyon na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang. Barangay Pilisa, bata ya kuno sa Libanon nga tamyaw si Maricon Castillo, si Nordi Arevalo, kay Risa Balbuntin Sarusa. Okay, morning na kuno. Kay happy birthday kay Joboy dira sa pamilya ko sa Victorias, Alonso Buenacosa, kay Celia Balbuntin, good morning man. Kay Ronnie Gordon, good morning. Magapagda siya. Kapi-kapi. Kay Milili Oligo, live. Naga-monitor karon nga kaagahon. Kay Labmen, ba, mayong aga lang, mahauta. Sige, tamyayo lang si Dima Lopez. Ay, nagatigang ko, no? Kay Lorito Armas Bidaha, good morning. Sa Narawis Hinigaran. Sige, dira kay Elisa Iligan, morning man, ga-monitogi ko, no? Tagsagid, kaaga. Sige, morning sa inyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:38 na. Anano pagid ang iban nga mga balita kag mga isyo nga aton sini arangkadahon karon nga adlaw Sabado. Baw, ang Food and Drug Administration nagpalayag nga kinanglan sang Chinese firm nga Sinovac Biotech kag sang distributor sini nga magpasa sang datos nga nagapamatuod safe ang bakuna
kag epektibo para sa may mga edad. Una nga arangkada sila niya, ining sinubak nga ni, para lang sa 18, tubtob 59 anyos, subong niya, itoslok na nila, bisan sa senior citizen. Di dapat, klaro. Hindi na kita magulat na may mga madisgrasya pa nga matabo. Kung pwede, pwede. Kung hindi, hindi. Kinanglan na ipasiguro di kabudlay na yung mapatuslok kay mo ya. Pagkatapos, ang gina-require lang, 18.59, karon niya, ang mga senior citizen 60 pataas. Kagtuslukan mo, basi kung magpuluti ang kalimutaw bala. Baho, kabudlayo. Kinanglan pasiguro, kay ang nakataya dire, kabuhi ni Juan de la Cruz, kabuhi ni sang aton mga kauturan. Ang bakuna mayugid, para sa akon mayugid para dipinsa ng aton lawas. Pero, kailan na ipasiguro taman. Di kita magpadali-dali nga kay kulang tuslok lang at tuslok ay kabudlay. Hindi na naton mabawi kag hindi mauli ang kabuhi kon may madisgrasya. Kinahanglan sulo siguruhan ninyo, no? Kinahanglan siguro bla. Antes ka mag-aragkada ka, sigurado na nga wala et delikado. Kay tani na uli-ulian na ang aton mga pumuluyo daw nagbato na. Galing kay man iniblang bulubalita nga wala yung maano ang libo, duwa lang ang dominyo naglain pamatyag, do ano pang inatutukan, kag batyag kulba ang pila naton ka mga kauturan. Pwerte no ba ho? 7,103 kada adlaw ang pagsaka sang COVID-19. Pwerte ba? Hindi maintindihan na. Siling sang pila ka mga tiliman-an naton, dapat extra gid duga nga pagalong kada ni mapunggan imbes ka magnubo ato porte nagsaka pagid gani kundiin pato nga ginaarangkada ang mga health protocol daw sunlog man hala sige man nga sige ang saka sang COVID-19 ining COVID-19 do di masaway porte no. Duga pa gusto lang siya. Ay, oo. Grabe, oo. Terrible. Hindi siya masaway, gapa gusto lang siya. Sige lang siya ibwal nga ibwal. Sige lang siya panglipot. Ay, ano ini. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 4:42 na. Kay Ami Agostinis Baron, good morning. Ba si Happy Parcon Gayuna, nagaupod sa aton. Karon nga kaagahon. O, sige. Kay kinusabi, Majilan. Sige. Kaya mga ngalan ninyo kisa daw, hindi naton masiguro kaga gulpi lang, gailis, gulpi lang masulod ang hindi amo. Ba, daga pinagusto lang kamuaw. Las 4:42 na sa kabukusan sang pungsod Pilipinas. Aber, daligid lang, mapahuway ako dire, pahuway magamo makadali, pero balikay kita, dugay-dugay. Kay may mga obligasyon ako. Okay lang? O, standby. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad
ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vacunation! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vacunation! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vacunation! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vacunation! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vacunation! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vacunation! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba
at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara, sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara, sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara, sa Vida Vaccination! Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination!
Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:55 na. Balik kita sa aton pagpangalagad. Kamusta? Gainit ang politika samtang gainit man ang COVID-19. Gaupod siya sa kainit sang panahon. Porte, no? Ay, terrible. Oo. Sige. Ang mga ngalan subong, amat-amat na nga nagatuluhaw, nga daw mga uhong. Bangod kay malapit na lang ang 2022 nasyonal nga eleksyon. Ala, damo ng mga ngalan ang nakahanay subong. Ang pwersa sang oposisyon ginatukod na subong kontra sa administrasyon. Sino ayan? Ang mapilian, may konbensyon ini mo. Katulad sa nagakatabo, may pila ka mga political group nga magakwalis sa koalisyon ni mo. Anong gusto mo? Liberal ka, nationalista ka, no partido mo, pwede. Makwalis kita para iinkwentro sa administrasyon. Amuning matabo sa palabuton nga 2022. Pero kinanglan, mabakod ang ilang kandidato. Amon ang pilion, kagkot sinong mapilian, respetohon sang grupo. Galing kay Manti, history nga nagasiling ngalin sa una. Basta politika, kabudlay. Siling kumbensyonon, kung sino madaog sa kumbensyon, among padalaganon. Di kapila na naginbali. Sang chimpo ni Fidel Valdez Ramos, din kumbensyon man to, na pierde siya, ay tumukod siya sang kaugalingon niya nga political party. Tiyan mo ni, kabay pa, nga kon engkwentruhon nyo ginman, kung sino ginman kandidato, ibutang ni Presidente Rodrigo Duterte, ipasiguro nyo nga mag-isa kamo. Kay kung paiya-iya kamo, kadlawan kamo sang kandidato sang administrasyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:57 na. Kay Neil Brian Baloes, good morning. Kay Monli Saida, kamusta? Kay Kimosabi Majilan. Dira kay Merle Peñaflor Dula sang Handumanan. Kay Utay Benedicto sang Victorina Heights sa Mansilingan, good morning. May lang nga pag-monitora, tagsagid kakaagahon ba? Si paring Lori Apurado, may ara sila derby kuno sa Mayo 3, Trikak Derby. Tribute kay Efren Apurado sa Galera de San Enrique. Puwerte ni. Ang waswasan ay ang promoter si Paul Mario Apurado kag si Lori Apurado. Bulang ini, bulang sa Pilipinas. Bulang. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:58 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Pride Bar. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen,
Our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Action Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Action Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Action Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Action Radio. Reporter of the Year, si Action Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Action Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Action Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEC Action Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEC Action Radio Bacolod. Nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEC Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ
Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for make Aksyon Radio Philippine Standard Time la 5:08 na kay Melvin Piñapelda. Good morning Kay Kili Jili, tamyaw yung mga grupo. Si Vanessa Mayo, si Bia Jonathan, si Noel Amar. Kay Lito si Condes, good morning. Kay Dilyalya Bida, kag Dodge Dalida. Good morning May lang nga pag-upod sa aton tagsagid kakaagahon. Balikan ko kamo
pagkatapos ini. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga gala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang anong ang kalintangan. Responsable at ang balita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may talatag palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
Action Radio Philippine Standard Time la 5:14 na. Kay Melchorita Perer, good morning. Kay Bagida Bags, kay Bagi Alila, good morning man. Kay Runa Rehida Traba, ba happy birthday kuno siya na blos niya. Ika 28 katuiga pagsukat. Kay Jimmy Rehida Adlong, happy birthday gid. Kay Dante Makilan, good morning man. O kapi-kapi kita anay. Dr. Alfred Standard Time, la 5:16, diri kita. Balita naton sa porsa sa aton kapulisan, pag-recover sa masubra, 2 ka kilo nga syabo sa syudad Sambago, sang RDEO 6, nakabulik sa dako mapaganagan ang supply sang syabo sa Bacolod, kag Negros Occidental. Si Action Eric Magbanwa may report. Action Eric, please go ahead. Action for good morning report gikan sa Bacolod City Police Office ginpagibulahan ni Police Captain Paul Benson Pindon tagapamuno sang Bacolod City Police Office City Drug Enforcement Unit akon CDEO ang maayong accomplishment ni Police Lieutenant Glenn Soliman, team leader sa Regional Drug Enforcement Unit 6 matapos na konpiskar nila Action Fred ang kapin 13.6 million pesos nga bili sa Cebu, more or less masubra 2 ka kilo dito sa may San Esteban Phase 3 Barangay Lagasan, Siyudad Sangbago. Nagresulta ini Fred sa pagkaresto kon imo dumam sa 2 ka persona nga sanday Radney Bido, Kagrapi Pradilla, Lunsay Pabuloyo sa Siyudad Sang Sinay. Sunod sa kay Police Captain Paul Benson Pindon, tagapamuno sa City Drug Enforcement Unit sa Bacolod PNP, nga dako ini nga bagay kung hindi ibabapuntat mapaganhagam ang supply sang Cebu sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Sunod kay Pindon Action Fred, kung wala ini ma-intercept sang RDEO 6, posible madamo naman ka pamuluyo ang mahalitan sa sinimasobra 2 ka kilo sa Cebu nga na-recover sang Regional Drug Enforcement Unit sang Police Regional Office 6. Sunod kay Pindon Action Fred, apisar masako sa karon sa siringa schooling, wala man niya ginapabayan ang iya obligasyon sa pagmonitor kapag surveillance sa mga drug personalities diri sa syudad sa Bacolod kapadayon naga-engage sa illegal drug operation diri sa syudad sang Bacolod. To tell you frankly, these weeks nga nanligan, wala gid ko ka-focus man sa ako bra kay ongoing ako nga schooling. For the monitoring naman niya, lain man ang amon nga mga ginamonitor diri sa sulod ng Bacolod, kag mga personalities nga gina-obserbahan namon nga reported nga kung sige japon ang pag-engage nila sa illegal nga droga. So makahatag lang ko sang time kag ligwam, siguro pagkanda kami operation. For the meantime, very hectic na akong schedule. Sa natabo naman niya sa RDO, with that, gahatagay ko sang best regards sa team leader nila sa RTO kay sa sina nga accomplishment. Dako gid na ya ang impact mahatag diri sa syudad sa Bacolod kag sa probinsya sang Negros Occidental. May mga na-monitor mga boss nga grupo katulad sa to nga base kung may gaplano mga magpasulod diri sa amon to kadako mga items, Captain. Ang mga possibilities nga na sunere ka ara gid na ya. Bisa na nun pa na ka bantay 24 oras, hindi tagid na masyado ma-monitor gid kiti masyado kadako sa aton nga AOR. Pero base sa mga informations ng mga na-receive naton, ginavalidate naman na. Hopefully, hindi na makasulod pagid ang mga dalag ko ng volume ng droga diri sa Bacolod. Kadako, ibang gross sa bulig, kung na-recover, sobra 2 kilos. Dako, ng accomplishment, kag dako, nga kadulaan parte sa mga drogista diri sa Bacolod City, kag sa probinsya sa Negros Occidental. Pag part niya sa CDO, may mga ginamonitor kamugyapo, di nga posible, dulod nilag ko, sir, nga mga gabalik diri sa Bacolod. Sa subong, hindi lang makahambal, gid kay basi magnarrow down sa
nagkakakonklusyon naman nga may araan naman kita diri sa Bacolod. Tagaan na lang naman kamo sang maayong proyekto, maayong resulta kung kami na makaubra diri sa Bacolod. Police Captain Paul Vincent Pindon, tagapabuno sang Bacolod City Police Office, City Drug Enforcement Unit, sa interview sa Aksyon Radyo. Ang inibalita Action Fred, ginadulong sa iyo sa kalawan sang report gikan sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Action Eric Magbanwa nag-report sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:20 na. Kay Kent Bulak Kahuanisa sa Barangay Handumanan. Good morning. Kay Miriam Panagiton. Si Di Anton Diaz, sang Patria Village, init pa kuno sabaw sang tinula. Baga pabati-bati ka di. Kay Eddie Laos, good morning. Ga-monitor sila ni Nanay Isabel sa Kintown, Victorias. Mabalik kami pagkatapos ini. Norma. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:23. Oras gindulong sa kaalwan. Hoy, ari anay sa aton mga utod maayo ini nga pagbaybalo sa inyo. Nga kon may bukol nga magtubo
Time las 5:25 na. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery First Draw 24-22. Una nga bula, resulta 24 kag 22. Second draw 26-27. Ikadua nga bula, resulta 26 kag 27. Third draw, ikatatlo nga bula 10-28. Ikatatlo nga bula, resulta 10 kag 28. Rekta kita. Yari na ang Lotto result. Resulta sang Luto 658 kita. Jackpot 50 milyones 51,325. Kombinasyon in any order 45, 52, 16, 30, 48, 12. Resulta sang 658 45, 52, 16, 30, 48 kag 12. Sa ilo kita 645, ang jackpot 67 milyones 351,161. Kombinasyon in any order 8, 40, 42, 30, 37, 32. Resulta sang 645, 8, 40, 42, 30, 37 kag 32. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:27 na. Dira kay Aladino Villalos, lumakad. Good morning. May lang nga pag monitor tagsagid kakaagahon. Kay Manjo Arniho, good morning man. Mabalik kami pagkatapos ini. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home.
Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Aksyon Radio Philippine Standard Time la 5:32 na muningda kay Nilni Realista, kay Rinaldo Reparo, kay Rosalina Arellano Espadero. Good morning man. Diri kita. Balita naton sa City Hall. Drive-thru vaccination kag pagpahamtang sang vaccination center sa mga mall sa Bacolod ginatun-an na sang EOC. Detalye sinihupod kay Action Art Tayhupon. Action Art, please go ahead. Good morning, Action Fred. Ginatunan sa karon sang Emergency Operations Center ang posibilidad nga pagpatukod sang drive-thru vaccination center bilang kabahin sang vaccination program nga ginadihon sang syudad. Suno kay Dr. Chris Surungon, EOC Deputy for Medical and Data Analysis, ini nga konsepto ang mismo ginpresentar ni Mayor Bing Lunadia bilang pagsunod sa estratehiyang ginhimo sang isa ka estado sa pungsod Amerika. Dugang pa ni Surungon magluwas sa mga hospital sa Bacolod, ginakonsiderar man sang EOC ang posibilidad nga pag-set up sang vaccination center sa pila ka mga mall sa palibot sang syudad. Ini nga lihok suno pa kay Surungon na nagatuyo nga ipabatsyag sa Bacolod noon ang availability sang mga vaccination center sa tiyon nga mag-umpisa na ang pagpatigayon sang mass vaccination. Dramatic sa increase where ang nagari the words of Mayor Bing were accelerating action art nasaka ang aton nga din subong ni nga balita nga daw ang NIATF already approved ang pagbakuna sang aton nga mga sang mag-approve ang NIATF nga may clearance na na bakunahan ang aton mga barangay officials at una na magpabakuna mga kapitan. Once makita na sa kada barangay ang kapitan nila nang una kung nagpabakuna, that will have a ripple effect sa mga pumuluyo sa iyang barangay. Kaya that's a very good showmanship of leadership by example. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang kaaksyon nyo, Aksyon Art Tayhupon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time la 5:35 na kay Elsa Habada. Good morning. Kay Cathy Beer. Good morning man. Nagaupod man sa aton karon nga kaagahon. Kay Junjun Ame
Si Tson, good morning man may lang nga pag upod-upod tagsagid kaaga. Mabalik kami pagkatapos ini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna.
Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang ng pag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara, sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara, sa Vida Vaccination! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:44 na. Kay Sheila Alagos na good morning, kay Rudelin Alvarez Bayabado, kay Rimar Hicano Haliasgo, kay Cory Bidahao, sang quiet good morning, kay Diosdado Propunga, good morning ga monitor sa England, sa London. Kamusta da ang signal ko sa London, Mayadman? O sige, dirianay kita. Si Mana Santa ginahandaan na sang Nokpo. Si Action Brian Morden may report. Action Brian, please go ahead.
May nga aksyon na Fred subong pa lang ginapreparahan na sang Negros Occidental Police Provincial Office ang mga plano sa palaabuton iyang nga Semana Santa masunod nga bulan. Sunod kay NOCPO Deputy Spokesperson Police Lieutenant Abigail Donasco, may ara sa mga kapulisan nga iga-assign sa mga kasimbahanan sa mga lugar nga damo sang tao aksyon na Fred agod malikaw sa anuman nga mga problema o kon malain nga aktibidad. And isa pagid sa himuon sang pulis among pagpangsaway sa mga wala nagasunod sang health protocol batok iya sa COVID-19. May i-deploy man nga mga patrol car kag kapulisan sa dalanon agod nga mangin masulhay ang pagbiyahe sang mga tawo action na Fred. We will be still having our beat patrollers or extra security, sir, na magbabantay and as well, sir, sa pag-control po ng flow ng tao and para ma-observe po natin yung health protocols, sir. Andun din yung kapulisan para magsuway, sir, sa maaaring lumabag, sir, sa mga batas natin. Nibalaan Abril 1 kag 2 ang Huwebes kag Biyernes Santo karon nga tuig. Inang balita ini sa Aksyon Brian Morden naga-report una sa balita una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:46 siling ni Diosdado sa London kuno Puerto Cabaskog sang signal sang Aksyon Radio. Thank you gid. Kay Ciao Rojo, good morning. Mga blatter entry pagkatapos ini. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Monopolies for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibun Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year,
si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Kagandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:51. This time, Muning na kay Imbong Diocampo sang Maaw, si Rinaldo Lumacado sa Barangay Agisan, Himamaylan, nagaupod man sa aton karon nga aga. Ari Evergreen Herbal Capsule, anong epekto sang pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Balita sa patrol. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Fred, na-recover na sa mga kapulisan sa idalom sa police station number 6 ining taxi ginaligar ginakarap tinalikdan nga gabi sa tubang sang Big Nose Billiard sa Dalan Lizares, Barangay 40 diri sa siyudad sang Bacolod. Sunod diri kay Police Major Leo Estupa, pagiman sa follow-up operation sa mga kapulisan nga pangunahan ni Police Executive Master Sergeant Arthus Esquadra upod diri kay Police Staff Sergeant Arnel Delis sa alleged nga carnapping tikayon man nga na-recover sang mga kapulisan ining JD taxi sa isa ka abandonado nga lugar sa Bangga Yap Barangay Singkang Airport diri sa siyudad sang Bacolod. Karon ining JD taxi ang yara na karon sa pagginakop sa mga kapulisan sa idalom sang police station number 6. Report sa patrol ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:54 na. Dira sa pamilya Baira sa Barangay Madalag, Ibi, Magaluna, ginatamyaw kamo ni Sunya Baira sang Rosal, Takuling. Mabalik ako pagkatapos ini. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginas
sanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay anong nakalintangan. Responsable at pagbalita, pagdahil na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Philippine Standard Time, las 5:58. This time check. Ingda kay Russell Gomez kag kay Rinaldo Lumakad. Standby na sa aton aksyon balitang bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita. Aksyon Boy Duran kag aksyon Eddie Naboso. Aksyon Fred Salanga. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod Aksyon Radio! Aksyon!